Magandang tanghali. Welcome to Straight Talk with Daily Tribune. Ngayon, kasama natin si Major General Antonio Parlade Jr., AFP Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations and one of the spokesperson of the National Task Force to end local communist armed conflict. Sir, good morning and welcome to the Daily Tribune. Magandang umaga. First off, sir, could you brief us on the update on our counterinsurgency program? Well, when we say programs, counterinsurgency, I will not be speaking as representative as AFP, ano? Yes. Kasi sabi mo nga, I'm the representative of NTF-LCAC, the focal person of the AFP to the NTF-LCAC. So, as a whole, I'll be talking about what the NTF has done so far, no? Ano nakakatuwa? Nakakatuwa, English ba to? O, ano? Okay lang, great. English, yeah. So, nakakatuwa yung result ng localized peace engagement. Ano? Alam na natin yung localized peace engagement. Although, tinigil natin yung pag-uusap pakikipag-usap kay Jose Maria Sison sa NDF sa Utrecht, tuloy-tuloy yung localized peace engagement. At sa ngayon, nasa 2,347 na yung mga former rebels na nag-surrender. That's only from February 20 up to ngayong September. Ngayong taon lang yan. Yung ngayong taon. So, sobrang dami yung nagbabalik loob at nabibigyan natin ng mga benepisyo, livelihood, housing, of course, yung kanilang education kasama doon, yung health kasama. So, yung package na yun, nag-average siya na parang 834,000. Kung hindi ako nagkakamali. Per surrenderer. Per surrenderer. Ang maganda nga doon, hindi lang yung surrenderer, pati yung mga, kung may pamilya siya, kasama yun doon sa package. So that is just one. Maganda rin yung nagiging effort natin ngayon towards, propagating the truth about this communist duplicity, yung revolutionary dual tactics nitong Communist Party of the Philippines. Kasi for the longest time, ito talaga yung pumigil sa atin. At ito yung pumigil sa atin para gawin kung anong dapat na gawin kasi lahat tayo hindi alam kung paano sila i-approach, paano sila i-address because of this duplicity. What I'm saying is, for instance, marami tayong mga congressmen ngayon na nasa kongreso pero actually mga kasama ng Communist Party of the Philippines. Yung tinatawag nilang kamatayan black. So, part na sila ng gobyerno mismo? Yes, part na sila ng gobyerno. Binoboto ng tao kasi akala nila magaganda yung kanilang mga advocacy. Pero ngayon, lumalabas nga na sila yung mga number one na recruiter nitong mga kabataan natin para maging NPA. Ang sinasabi nila, estudyante yan eh. Kailangan nating proteksyonan yung academic freedom nila. But, namumundok na yung mga bata. Nagkakasungay na nawawala na yung values nila, yung respeto nila sa mga magulang nila. And then suddenly, nababalitaan na lang ng mga magulang. Patay na. Wala na, patay na, o nawala na, nandun na sa... So, ito yung mga bagay-bagay na for the longest time, mag-51 years na sila ngayong December. Even the government doesn't know how to handle them. Until ito nga, dumating si Presidente, pinagbigyan itong peace talks. In fact, tinanggap yung 6 na miyembro ng Communist Party. Naglagay siya sa kabinete. In good faith. Hoping na maayos ito. Wala. Sinira nila, binanggal nila yung opportunity na yon. So wala. Tigil yung, okay, tama na yung peace talks. Nag-decide na ngayon si Presidente na, kayo, mga terorista kayo, mga loko-loko kayo. Ayaw yung pagbigyan yung simpleng request ko na walang attack. Peace talks, ceasefire, tapos inaatake niya yung police and military. Tuloy yung arson, pagsusunog ng mga equipment, mga projects, extortion, yun lang naman ang hiningi ng Presidente, ayaw nila. Hindi may bigay. So ito ngayon, nag-declare siya ngayon na, okay, once and for all, let's stop this stupidity. Kasi 32 years na natin itong sinubukan. Walang nangyari. Nirelease lang tayo ng release ng mga political prisoners. Na malaking trabaho para sa ating mga law enforcers. Milyon ang ginasto natin sa surveillance nila, sa capture nila. Kaya lang, pakakawalan lang. Dahil in the name of the peace process. Imagine kung hindi natin, kung pinagpatuloy yung recommendation nila na peace talks, another 600 political prisoners ang re-request na lang
Pakawalan. Ganun? Oh, 600, can you imagine? Multiply that by 3 million. Kasi on the average, mga 3.4 million yung ginagastos natin dyan. Kasi mga high profile yan. High profile na yan. Million. Yes. So, that's what we're losing. So, but, lives. Yes. Mga soldiers. Yun. So, ang maganda dito ngayon is that finally, decided yung gobyerno kung ano yung position, ang direction. Wala na yung peace talks na yan. Gusto nyo next administration. So, si AP, alam ang direction. Walang prevarication, walang tatansyahin mo kay mamaya, tatawagin mo lang kanya, wag masyadong, hinto. Pupukin ng wag pupukin yung mga armado, kahit armado. Hindi lang armado. Wag niyo masyadong awayin yung mga kamatayan black kasi boto rin natin yan. This time walang ganun. Walang ganun. Talagang ang utos ni Presidente, tapusin yan within my term. So you mentioned yung dwindling number ng ng NPA, at least yung mga armado kanina. Malaking bagay. Yung impact ng NTF LCAP, malaki. Yung whole of nation approach na direksyon ng Duterte administration ay talagang nagpapabagsak dito sa Ayun talaga ang key. Kasi nga, for the longest time, ang dami nang na-capture, ang dami nang nag-surrender, ang dami nang napatay, But, at the end of the day, tuloy-tuloy. meron pa rin silang 3,700 na naiwan. In fact, sabi ko nga, ilan ang nag-surrender? 2,000 plus. Regulars yun. At the end of the day, halos hindi nabawasan yung 70 lang yung difference nung isang taon na campaign. So, bakit ito ganito? Kasi yung recruitment, patuloy. Yung gripo, patuloy doon na nakabukas. So, walang kuha ka ng kuha sa balde, pero yung gripo, patuloy. Pa rin. So, kailangan ipigil yun. So, what is this about? Yung gripo na yan. Yun yung logistics nila. Then yung human resource, yung mga re-recruit nila ng mga kabataan. Kailangan matigil yun. Para si AAP, pag sinabi namin ubos na yung 3,700, wala nang papalit. Wala nang papasok. Kaninong problema yun? Kaninong trabaho yun? It's not the AAPs. DepEd, kailangan natin dyan. Si DILG, kailangan natin. Si AMLAC, si DOF, si DOJ, kailangan natin. Para matigil yung funding, matigil yung recruitment, masara yung mga eskwela na nagre-recruit ng kanilang or nag-train ng kanilang mga kadre. So you mentioned yung sa funding. Before you have parang in-expose mo yung mga foreign funding ng CPP-NPA from Europe. Ngayon, anong status ng pondo nila ngayon? Tuloy-tuloy pa rin ba ang pasok o how they Yung mga na-engage namin, tigil. Kasi meron silang commitment sa amin. We provided them the pieces of evidence that they need. Kasi sabi nila, our government also respects, the advocacies of this organization. But if you can present to us evidence to prove that these funds actually go to the underground, and then, gagawin namin yung dapat namin gawin. So, right now, frozen yung mga pondo from Belgium, from European Union. But we have yet to engage the other countries kasi yung ibang bansa na ito, may mga NGOs din na nandoon sa kanila na patuloy na nagbibigay pa rin. Nagbibigay at nanginginabang yung mga dito, wittingly or unwittingly. Marami dyan unwittingly. Kasi ganun sila sabi ko nga, again, duplicity. Human rights advocacies, yung sasabihin nila, or protection of the environment na ngayon. Ang sinasabi nila. So, ang dami lang kasi legitimate yung mo. Of course. Yes. But, in the process of implementation, how much of that goes to the Communist Party of the Philippines? Ang rule of thumb is 60-40. 60% goes to the Communist Party of the Philippines. Sabi nila baliktad, 40-60. But at the end of the day, ganun talaga. Kahit na 40-60 mo, malaki 60, pa rin. Malaki pa rin. Kasi dun sa 40% na yon, 24% doon napupunta sa Communist Party, sa Central Committee. Pagkahatian ng sa baba. But yung 60, pag binaba mo yan, kukuha pa yung local doon sa so sabi nga ng mga indigenous peoples na naging member dati. Yung mga dapat na beneficiary ng mga ganyan programa? Yes, na ginagamit nilang ito yung mga bakwits, ito yung mga IPs na mga marginalized, na walang mga eskwelahan. Ito, sabi nila,
Hindi namin naramdaman yon, yung milyon-milyon na sinasabi na galing ng European Union. Hindi nila nararamdaman yon. Kasi nga, hindi naman talaga napupunta dun sa kanila. And we are talking of billions. That is why we are engaging the different foreign governments, especially in Europe, sa US, and then eventually sa Australia. All of these nations contribute unwittingly, many of them or most of them or all of them probably unwittingly. So Even kailangan lang talaga na i-engage and present them with yung mga ebidensya na nagagamit sa mali ang mga pondong na binibigay nila. Yes, at wala silang pinapaligtas. 'Di ba? Nag-provide tayo ng pieces of evidence dun sa Rural Missionaries of the Philippines. And then yung MISFI or Mindanao Interfaith Services Foundation Incorporated or MISFI. Mga madre ito. And yet, mga kasama nila, mga NPA. And yet, sabi nga nung according to the testimony of one of the yung nag-recant na tumulong na sa atin na staff ng sir, kami po ang nagbibigay ng pera dito sa Gensan 12, yung na-capture doon sa General Santos ng mga NPA ng mga CPP. Sa amin po nanggagaling suporta nila sa day-to-day expenses nila sa sa kulungan at saka sa pamilya nila. So suporta sa pamilya or supamil ang tawag. Dito rin sa amin nanggagaling yung suporta sa pamilya or supamil yung mga regular na NPA dito sa area na ito. Ito rin yung papunta dyan sa Karapatan, ito rin yung papunta dyan sa So all of these organizations malinaw na nagbe-benefit dun sa pera na binibigay ng European Union itong sa MISFI. But hindi lang si European Union ang pinanggagalingan ng may iba pa. Ang dami pa. Right now, anong yung mainit na issue itong dito sa yung Brandon Lee, yung alleged na nasaktan yata sa isang insidente na nagagamit itong issue to medyo mainit din sa mga sa mga militante na grupo Paano nila nagagamit ang mga gantong issue? First, nag-iimbento sila ng mga kwento tungkol dito sa kay Brandon Lee because number one, US citizen siya. So, ano ba yung totoo dito sa nangyari kay Brandon Lee? Talagang activist siya at member yan ng left organization. Ang asawa niya, na-meet niya, activista rin. Nandito rin sa, ito yung local. Filipino yan. Yeah, 7 years na siya dyan. But they organized the Ifugao People's Movement. Ito yung nag-agitate ng mga tao doon. At ang kasama niya dito is yung Cordillera People's Alliance. Si Tringabel? Yan yung organization ni Taule. Victoria Taule sa United Nations. So ito yung mga organisasyon na nag-incite dun sa mga natives natin, sa mga highlanders natin para magrebelde sa against the government. So ito naman yun si Brandon Lee. But this time US citizen ito na nandito sa At apparently lumalabas dun sa yun nga, yung IPM na yun, inorganize nito ni Brandon Lee at saka ni isa pang CPA member. Ito yung mga kumukukup doon sa mga NPA na nakaka-capture, na wounded. At according to one of the former rebels nga, nung na-capture sir si ganito, pinapunta kami ng doon kay Brandon Lee, doon sa opisina niya para pag-usapan yung paano natin makuha itong na-capture. Incidentally, yung dalawang na-capture na yun, ang ganda ng treatment ng mga sundalo ngayon. Buhay na buhay sila at maganda yung kalagayan nila ngayon. So, very cooperative sila ngayon. Ito ngayon ang mga sinasabi na nila na yan, totoo po yan. Ito sina Brandon Lee at saka itong IPM na ito. At ito yung mga video namin nung kami ay... So, merong ebidensya. Ang dami nating ebidensya. So, according to these former rebels, si Brandon Lee at saka yung IPM at saka yung may dalawang pinatay doon Brandon Lee, yung attempt sa kanya, ang August yun, 2019. But earlier, meron doon dalawang pinatay na member din ng IPM. Alam niyo kung bakit pinatay? Dahil sa financial opportunism. May mga utang sila na 300,000, may 100,000. Tapos ang daming recorded na mga abuses nitong dalawa na ito.
pinatay ng NPA. And then, sinong sinisisi? Si gobyerno. Buti na lang merong dalawang captured NPA eventually nag-bulgar nito sa amin. Sir, yung nangyari kay Malayo, parehas lang yan nung ginagawa ni Father Balweg nung araw. Na, makita niyo yung video ni Father Balweg. Yung sinasabi niya doon, actually, ang ginagawa namin nung kami mga regular nasa NPA pa siya, hindi pa siya nag-surrender. Pagka merong ambush sa isang sitwasyon sa isang lugar, babalikan nila yung community doon. But ang suot nila, naka-uniform ng police or army, papatayin nila yung community. Siyempre, magagalit yung mga tao. Binalikan tayo kasi tayo yung pinagsususpetsa na nag-ano sa kanila. Nasundalo na kung ano nila. Sino ang nagsasabi niyan? Si Balweg. At doon sila naka-recruit ng napakadaming tao. So ngayon, palagi namin sinasabi yan, mag-ingat tayo kasi gano'n ang ginagawa nila. Yung case ni Malayo, gano'n din yun. Sexual opportunism at saka financial opportunism. Yung dalawa na sinasabi kong pinatay ng NPA before itong attempt dito kay Brandon Lee. So alam mo ang lumalabas dun sa etong case ni Brandon Lee, as soon as we get all the pertinent evidence dito, ilalabas natin ito. Kasi si Brandon Lee lumalabas na sinakta nila para kami i-blame ulit. In the same fashion na pinatay nila yung dalawa na ni Malaya, yung recent yung bago, na dalawa at kami ang sinisisi. Fortunately, identified yung pinatay. Ako, nandyan yung hindi ko lang banggitin yung pangalan kasi nahabol sila ngayon. But yan ang nangyari. Ito yung kwento ni Brandon Lee. And yet, anong nangyari ngayon? Pinapalabas nila na ang mga environmental activists dito sa Pilipinas pinapatay. For what? Ayun, for publicity sa US, anti-government. Ang Duterte administration is anti-activist or But ang second agenda nila is to raise funds. Paano sila makaka-raise ng... They're now raising $200,000. Makikita mo yan dun sa website nila. Para kay Brandon Lee, para daw maipadala sa may balik sa US at ma-treat. Kasi tinamaan yung spinal. Kita mo, baka kami mag-offer kami ng tulong kung talagang kailangan yan. Pero hindi, kagagawa nyo Ngayon na-aksidente kasi tinamaan sa spinal dahil sa mga kalokohan nyo. Then kami pa yung... So identified na NPA ang tumira kay Brandon. Lalabas na yan. And we will not be surprised kung lalabas na yung the same group ang tumira doon kay Brandon Lee. And these things need to be known by Filipinos in America. Kasi doon sila nagge-generate ng support. Meron din sila maraming supporter sila doon. At saka mga foreigner na mga member ng bayan doon. Bayan USA. Bayan USA, mga foreigner na. Malaki na rin ba yung bayan USA? Malaki. In fact, dati merong dalawang or isang chapter sa North America. May chapter ito ng International League of People's Struggle ni Joma. Ngayon, sa laki ng North America, naghiwalay na ngayon yung US, may separate chapter na sa Canada. Hiwalay na. And there are 16 chapters around the world. Yung chapters ng International League of People's Struggle. Ito yung nag-generate ng mga support, yung mga advocacies nila, and then of course yung mga funding nila from all over the world. From Australia, from Japan, from mga OFWs. Paano, sir, pwedeng i-counter ng gobyerno yung ganun ka-extensive na network ng kaliwado sa pag-generate ng funds tsaka yung support? We just have to engage these governments, engage these organizations, and then we provide them pertinent evidence. Hindi naman pwedeng bokal. So we submit official documents coming from DFA to these foreign ministries. Yun yung pinupuntahan namin kasi umahabol lang tayo. Lahat sila namangha. We didn't know that we've been walang ginagawa previously kulang yung effort natin. Meron naman pero kulang. So this time, dahil instruction na rin ni Presidente, in fact, nung nalaman niya na tungkol doon sa mga foreign funding, after nung briefing ko sa Malacanang, sabi niya, nagalit talaga siya.
Sabi niya, you go back to the States, you organize a team, you go back to the States, engage these foreign governments. Alam mo, to the point na sabi niya, if they're not going to cooperate with us about this funding, let's terminate our diplomatic relations with this. May ganong tweet ang presidente. Kahit kaninong bansa 'yan. Kasi nga na billion na B. Ang nare-receive ng mga to. Ayun pala ang nangyayari, konti lang pala yung nakukuha nila sa extortion. So mas malaki yung Sobrang laki dun sa foreign funding. So kaya inutusan ng AP, NICA, NSC, DILG, sabi niya, you send people abroad and make sure that our stakeholders will be informed of what's happening. So para yung engagement nyo naman, how do you assess yung after Europe and medyo fruitful yung Europe mission nyo. Ngayon, anong mga focus countries natin? Hindi lang countries ang inaano namin, even organizations, even the church. Kasi pumunta kami sa Caritas sa international in Rome. Pati sa Rome. Then pinunta namin si Cardinal Tagle. So, Your Eminence, ito ang na find out namin. Palagi ito consistent itong mga Caritas sa mga documents na nakukuha natin from the Communist Party of the Philippines. So baka hindi nyo alam, gamit na gamit yung Caritas funds ng underground. Anong reaction sa Caritas? Oh yes. So with our engagement sa Caritas International sa Rome, and then yung engagement natin kay Cardinal Tagle, sabi nila we are going to discuss this with Cardinal Tagle, who's the chairperson of Caritas International. Si Cardinal Tagle din. So ngayon kung na-brief na si Cardinal Tagle at alam niya na yung alam nila kung anong babantayan. Kasi pag na-approve yung funding, let's say pagka may disaster sa isang lugar at humingi yung simbahan. Pag sinabi ng international nag-go, lahat yan, Caritas Australia, Ireland, UK, lahat yan magpapadala. And then hindi na alam ng Caritas Manila kung saan pupunta yon. Kasi bababa na. Yes, bababa yan. Then of course, yung preferences minsan ng mga beneficiary depende dun sa gumagamit. Incidentally, sinong gumagamit? So yung mga members din ng clergy na i-infiltrate nila at nagagamit nila. So again, nakakatulong dun sa armed struggle. Kaya napuprolong yung armed struggle. So all of these things are now being done by National Task Force. But ang pinaka-importante rito, this time, nararamdaman ng mga leftist organizations na si gobyerno, desidido na tapusin ito to the point na pinapila na sila ngayon ng mga kaso. Foreign funding, for instance, ikaw, party list ka, nag-receive ka ng foreign funding, pwedeng ipa-cancel yung accreditation mo as a party list. Kasi malinaw yun dun sa... So far, mayroon na ba kayong na-filean officially ng Meron na. Yung Gabriela, pinailan natin. Yung ACT. Yan, kasi malinaw yun sa... prior to the last election o after na? After na, kasi hindi na nahihabol yung... after na, kasi hindi na nahihabol yung piece of evidence coming from abroad. So, posible in the next election, mawawala na sa Oo naman. At saka sa SEC na lang. Can you imagine, ang Gabriela, for instance, 4 pala ang Gabriela sa SEC? Ang registered na pangalan. 4 na pangalan. Merong Gabriela na acronym, merong Gabriela lang, merong Gabriela International. But the same members of the board, yung addresses nila. Ano purpose nun? Ayun yun eh. Yun yung tanong. Ano ba purpose nito? Anong pinagkaiba sa purpose nito? So, meron bang intent to defraud? Most likely meron. Kasi kung same personalities. So, yan ngayon. Bahala sila mag-explain dyan ngayon. And all along, they've been denying that they are members of the Communist Party of the Philippines. Pakinggan nila yung sinasabi ni Jose Maria Sison dun sa video nila. At tingnan nila yung mga website. Di ba? At tingnan nila yung mga pictures na nare-recover natin dun sa mga NPAs, mga recovered na mga documents. Nandun sila. Makasama nila yung mga NPA. So, ano ito? Again,
lokohan. This is Duplicity really, na naman. yes. Duplicity. So, for the longest time, we admit that they've been very successful in the propaganda. Doon naman mahina ang gobyerno. Kasi nga, dahil doon sa mga, hindi tayo decidido. Pistok tayo ngayon, maya-maya. On and off. Considerations. Yes. On and off. On the, sir, on the side of local governments, kasi years ago, malakas din yan yung di ba? Malaking factor yung mga LGU na yung mga official medyo katik dito sa mga NPA. So far ngayon, with the directive, with the creation of the task force, dahil kasama sila di ba? Kasama yung DILG. Anong naging impact sa baba sa mga LGU? Ramdam na ngayon ng LGU na meron na talagang decidido na ngayon yung binigyan sila ng malinaw na responsibilidad ng gobyerno. Yes. At naintindihan nila na malinaw na pagka itong mga ito, terorista yan, at may declaration dyan ng gobyerno, at sinusuportahan nyo yan, meron kayong pananagutan dyan. So this time, merong ganun na batas. Merong secretary ng DILG na sinasabi, warningan kita. Provincial, hanggang doon sa barangay. May mga ganon nangyayari. Si Dino, kung warningan niya yung mga barangay captains, not only about insurgency, of course, but in the performance of their other mandates sa barangay, pati paglinis, pati traffic. Ito lang naman yun It's really about good governance. Hindi na yung, hindi mo na kami gagalaw kasi may NPA dyan. Hindi. Kung takot ka sa NPA, umalis ka na dyan, huwag ka nang tumakbo kasi kasama yun doon sa risk na pinasok mo. Ito na ngayon. So, malinaw ngayon. I would say, siguro mga nasa 85% na ng ating mga LGEs, very supportive na sa atin. Kahit yun sa mga dating mga talagang stronghold hotbed ng pati dyan ngayon, sa halimbawa sa mga bandang Mindanao nakuha na ng napakadami na ng probinsya dineclare nila na persona non grata yung NPA. Tsaka yung mga cleared, yung mga NPA cleared provinces, 'di ba? May mga ganon din tayo. Madaming ganon. Marami rin ganon. But this time hindi lang declaration lang, hindi. Pag declare mo ganon, ikaw probinsya ka, nag-declare ka. Make sure na yung mga munisipyo mo magdi-declare din. Then yung mga barangays mo magdi-declare. Para walang butas. Kung may butas yan, 'di ba? Dito lang sila magano. Pag medyo lalo na naman yung sitwasyon, medyo lalaki na sila. So ito, may pag-asa na tayo na matapos ito. Paano ang end game dyan, General? Paano magiging establish na yung peace situation kung walang negotiation sa mga CPP-NPA? They're forced to accept whatever the government will offer. Madi-dissolve lang sila, parang ganun. Palagay ko. Kung local lang, Yes, palagay ko, they will die a natural death. Ubus na yung armado nila. Okay lang, maging communist ka dyan, communist party, kung wala ka ng goons. Goons political goons ng mga to itong NPA na ito. Kaya 'di ba, sinasaktan ng mga politiko dati. Malakas sila doon sa isang lugar. In fact, may mga kilala kaming politiko na ayaw nilang maubos yung NPA doon sa lugar. Kasi yun ang ginagamit nilang pangtakot doon sa kalaban. So nagiging nagmo-morph na into parang private armed group na. Tapos pera rin ang usapan. Bubuusan lang nila ng ira nila, i-share na, sige, bigyan ko kayo ng ira ko, 10% inyo. Dati, di ba, maraming ganyan. Ngayon, wala na yun. Wala na. Yari sila ngayon sa gobyerno. Dahil malinaw yung ng gobyerno. Malinaw ang direksyon ng gobyerno. Yun ang pinagkaiba. Napakalinaw ngayon. Malinaw. Hindi tulad dati kasi dati magpipistoks naman Ganun ang sasabihin nila sa okay lang na magkaibigan tayo. I-relieve ka. Pagka sinaktan mo yung mga kakampi nila na relieve pa yung mga men in uniform natin. Kung sundalo ka o pulis, sinaktan mo yung may power yung LGU dati na i-relieve. So ngayon napakalinaw. So yan, may kaso sila ngayon. Of course, meron ding nabanggit ko ng international engagements, yung Stratcom ngayon. Ngayon, binamabalita na natin yung mga magagandang proyekto ng gobyerno, programa ng gobyerno. Kung meron mang hindi, ini-explain kung bakit may problema tayo, ganon. Hindi yung, hayaan mo lang yung issue dyan, may problema yan, hayaan mo lang, hindi ka man lang mag-explain
Yun ang ina-exploit ngayon ng mga kaliwa. Kita Para mo? makakuha Oo. ng simpatya. Diba? So halos lahat ng issues ngayon nasa-solve. Tuition, na-solve. Oh, libre na yung Libre. kolehiyo. So ano na ngayon ang Tama. Lalaban. Karapatan ng mamamayan. so ang pinaglalaban nila ngayon karapatan ng mga lumad yan. Ang term na lumad na yan. Hindi naman yan. Yung land reform na lang ng ano. Tsaka yun, Yun, bibilisan lang yung ng land reform. Dar kasi yung proseso at saka kulang yung implementation. Nagbigay ka ng lupa, bigay ka ng support. Yes. Ganun yung directive ng pangulo, di ba? Na pag i-distribute nyo yan at suportahan ng DA. Yes. But ito, nabanggit niyo ulit itong land reform. Part yan ng Comprehensive Agreement on Socio-Economic Reforms. Under niyan, nandiyan yung AARD, Agricultural Reform and Rural Development. Okay? So, yung KASER na yan yung framework ng peace talks. Before may KASER, merong KAPSER, Comprehensive Agreement on Political and Constitutional Reforms, di ba? Then yung Karil. Yung Karil lang napirmahan panahon ni President Erap. Yung KASER yung pinipilit nila. Pinipilit na yung KASER. Pero bakit nila pinipilit ito ngayon? Especially now na yung kanilang mga armado ipaubos. Ipit na sila. Ngayon, suddenly gusto nila ng peace talks uli. 'Di ba? Makikita nila yung mga kaalyado nila, mga madre, mga pare, peace talks tayo. Mag-peace talks na tayo. Why? Kasi ipit na sila. But ano ang nakalagay doon sa peace framework nila? KASER, again. Nakita natin yung version ng Comprehensive Agreement on Socio-Economic Reforms. Bayan Muna USA. Nandun yan sa website nila. Ang nakalagay doon sa dulo ng interim sa final peace agreement, walang demobilization doon. Hindi nila ibubuwagin yung NPA tulad ng ginawa ng MILF. Walang ganun. Ang nakalagay doon, Article 7, the NPA will continue to exist kasi sila yung mag-execute ng mga programs ng gobyerno, including agrarian reform. Can you believe that? Sila na yung ito ngayon na nakakatawa at kailangang maintindihan ito ng taong bayan. Article 8 nakalagay doon, Article 8, GRP Military for Demobilization. Anong ibig sabihin nun? So mawawala na yung AFP. Yes. Ang AFP ang i-demobilize nila. Sila na yung nakalagay yun doon sa website nila, Bayan Muna Pero USA. yung yung KASER na yun, one-sided ba? Sila ba na gano'n? O kumbaga, sa lubong yun? Napag-usapan? Hindi. I don't know. Magandang tanong yan. Tanungin natin yung naging GRP yun nga, di ba? Kasi we suspect na alam ito ng GRP. Kumbaga nagsalubong, pinag-usapan yan at okay tayo dyan. Parang gano'n. Hindi lang nila pinirmahan. Hindi, kasi ayaw ni Presidente. Ngayon kung ituloy nila, at yun na naman yung agenda nila. Saan pupunta ang Pilipinas? Sige nga, i-declare natin yan sa taong bayan. Ito ba ang gusto niyong peace talks? Ano ang plano niyo pag nagkaroon ng peace talks? Kasi sa totoo lang, kahit na mayroong peace talks is just one of their lines of operations for them to achieve their end. Ang end nila, ang end state nito is still National Democratic Revolution, power grab, talagang to supplant our democratic form with a proletarian dictatorship. Napakalinaw yan sa Constitution, programs and plans ng CPP. Target. Yes. It's not really peace. Ang peace, inamin naman yan. May vision yan si Agkawili na Landoni. Inamin nila na, ito, gagamitin lang natin ito. Pang delay, pang but hindi. Tapos worse pa, di ba may mga report kayo na nagpapalakas sila during this, Exactly. Doon sila nakaka-recover, ng lost ground, then nakaka-recruit ng, Binibigyan na tayo ng warning. Ang napakahaba ng panahon, napakabilis. Masyadong interesting yung topic. Natin. Anyway, parting word, marami pagkakataon na sa ibang pagkakataon, General, mag-uusap pa tayo. Any parting word para lang maisarado natin itong discussion? Ako'y natutuwa at naimbitahan ako rito because we really need the media. This is about the truth. This is what you advocate. Diba? Balanced news, 'di ba? Yan ang mga sinasabi natin. Without fear, without fear, without favor. Yun. Kailangan kakampi natin yung media rito para ma-educate natin yung mga tao, 'di ba? At
maintindihan nila yung mga issues, mga bagay-bagay. Hindi yung maniniwala sila sa propaganda ng kaliwa, na alam naman natin sobrang lakas nila doon sa iba. Alam natin yon because the media has been infiltrated for longest time. Okay lang yun, infiltrate. Basta balance naman yun. Ilalabas mo tungkol sa katotohanan, tungkol sa effort ng gobyerno, tungkol sa kabila. Okay lang yun. Basta katotohanan. Ayos. With that, Nandun yung two sides. thank you very much, General Parlade, for gracing our show for today. Thank you, sir. Thank you so much for the time, invitation again. Sa susunod. Gawin natin 2 Gusto nyo, hours. weekly. Gawas, oh. Ay, nako.